Ayan, good morning po sa inyo lahat mga boss. So ayan, January 14, 2023. So ayan, patapos na yung project natin dun sa sa Malasigi. Tapos na pala. So pupuntahan ko po ngayon, tapos magpo-pull out na po tayo. Okay, so ayan, happy birthday nga pala kay paring Rex Vlog Builders. Ayan. Ayan, happy birthday pare. Ayan, si paring Reggie. Shoutout nga pala kay Sir Jerwin Garson tsaka kay Ma'am Ellen Garson. Ayan, tapos kay Sir Louis Castillo tsaka kay Marian Castillo. So nagkita po kami sa Marina Arcade kahapon sa Dao. So may binili po sila doon. Tapos meron din akong binili. So nagkita-kita po kami kanina. So ayan sir, shoutout po sa inyo. Ayan, happy birthday paring Reggie. Okay, so punta na tayo sa sa Malasigi, Pangasinan. Tara. January 14. Sa susunod na Sabado, January 21. Welcome to Pangasinan. Mga boss. Okay, welcome to Pangasinan mga boss. Okay, welcome to Pangasinan ulit mga boss. Okay, welcome to Pangasinan ulit mga boss. Welcome to Pangasinan. Okay, dito na tayo mga boss. Saan yung bahay oh? Ayan. Dito na tayo. Wag muna. Yung ilaw ko ninyo. Andun sa kabila. So andito na rin, nag-supply na rin tayo ng ilaw dito. Deliver na rin tayo. Check yung GR, ito yung listahan. Okay. So yun na mga boss. Okay. Okay na. So yan, pakita ko muna yung before niya bago natin puntahan mga boss. Before, bago natin ginawa ito para makita nyo. Habang chine-check nila yung ilaw. Okay, play muna natin. Okay, tinitesting nila yung mga ilaw. Testing natin yan? Ilan na lang? Last. Oh, baka sumabog ka. Last na yan. Boom! Bakit yan?
Hey! Okay, tricolor. Okay. So, okay na yung mga ilaw mga boss. So, yung mga ilaw na pupunta rito, ditong banda, yung tricolor na warm white, daylight, tsaka white. Tapos yung strip light niya dito, ganun din, warm white, daylight, tsaka white. Tapos doon sa dito mga boss, blue, warm white, tsaka violet. Tapos yung pin light niya, blue white na 6 watts din mga boss. Okay, so yan po yung project natin. So pisahan ko rito. Okay, so ayan mga boss, oh. So yung ginawa natin dito, yung salas, tapos dining, tapos kusina, tapos hallway, tapos yung CR, ginawa rin natin mga boss. So dito makikita nyo dito mga boss, labor and materials. So naka ano na siya, nakamasilya na siya, tapos may kornisa na rin. So dalawang beses kami nagmamasilya, tapos may kornisa. So ganyan po kami tumanggap ng project mga boss. Okay, so hindi pa kasaling yung pintura, tapos yung ilaw binili po sa amin. So ang maganda rito sa ginawa natin mga boss, yung pinakamahirap na gawaan ng pintor, ginawa na natin. So hindi na sila mahirapan na magpintura dito. Kunting liha na lang, tapos kunting ano na lang mga boss, retouch sa ano kung may makikita tayong mga hindi maganda. So liha lang naman katapat niyan mga boss, tapos kunting masilya. Okay na. So ang pwedeng ipintura dito, flat latex na white, tapos dito semi-gloss yung ceiling rose natin, tapos yung mga kornisa natin. Okay, so ayan mga boss. So sir, anong masasabi niya sa ano natin? Okay, thank you boss. Kay Sir Jerome Balyon. Ayos. Ayun. Saan kailan kayo alis sir? Malapit na, matapos na ako. Sundalo si sir, nakadestino sa Bisaya. Bisaya saan sa Ormoc. Ormoc. Tapos yung father niya sa Cotabato. Navy na. Oo, sa Cotabato Navy. Yan, salamat sir ha. So, ayan, pakita pa natin yung mga boss. Okay, so ayan mga boss. Okay na, so makikita nyo naman dito sa screen. So meron akong ginawang 3D model. So makikita nyo dyan kung paano maging itsura niya pag natapos. So may partition pa tayo rito. Siyempre pag nandun sa 3D model, makikita nyo meron din nakatiles na rin yan. Tapos may mga cabinet na yan. So ganyan po yung itsura niya pag natapos. Okay. Okay na mga boss. So yung mga kornisa, mga ilaw, so meron po tayong tinda niyan. So makikita nyo dyan sa screen. So message lang po kayo dyan mga boss. So PM lang po kayo dyan kung gusto nyo mag-order. Okay, so ano, naka-ready na ba kayo? Kain pa. Kain pa? Anong pagkain natin? Yung pinakamurang. Yung sarap ah. Pinakamasarap bro. Agahan na ba to? Agahan. Okay. So saan tayo sa Lunes? Bukid. Sa Bukid tayo. Yung mga pupunta lang sa Bukid, sa gustong pumunta, yun lang kung gustong ay pupunta, sasama. Gusto po ba ito na lang daw sa Bansyaw? Si birthday mo na naman? Adi no? Ay, happy birthday. Happy birthday, Bansong Wee. Mamaya tayo. So araw-araw birthday. Ano? Araw-araw ba? Magkarga na kayo. Mamaya muna kayo. Kain muna tayo. Okay, so ayan mga boss. Ang ganda na. Tingnan natin kung makapunta. Tapos tingnan natin kung makapunta pa tayo dun sa bukid. Okay na. Ay, dito pala sa sa hallway. Hindi pa natin nakakita. So ayan, meron na. Ayan. Hallway, so cove design. Okay. Ayos na. Tapos rose din yung cornisa na nilagay natin dito. Okay, tapos dito sa CR. So pakita natin mga boss. Ayun. So ayan ito yung CR nila. Tapos nagiging din tayo ng manhole. So daanan ng electrician. Okay, ayos na.
Ayos. Karga muna tayo. Salamat sir. Thank you. Ayan, tara na mga boss. Okay na tayo. Tingnan natin kung makapunta pa tayo sa farm. Okay. Sige sir. Maraming salamat sir. Okay. Tawag na lang ako pag ano. Sige sir. Mag-chat lang kayo. Okay. Let's go. Let's go. Ay. Sila madam pala. Papalam pala kami. Kila madam. Nandiyan sila madam. Mother. Uwi na po kami. Maraming salamat po. Maraming salamat din. Sige po. Ayan. Okay, tanong nga boss. Mababait sila. Pati po daw kayo, mabait din, mabait po daw kayo, sabi nila. Ayan. Okay, tara na. Baka madali mo lang may tira. Ayun, punta tayo ng Dagupan. So, naggasolina lang tayo rito. Bigay tayo ng sticker. Okay, thank you sir. Ay, thank you ma'am. Sige. Gasa mo na. Okay, so ito yung binili natin mga boss. Yung choplos nilalagay natin doon sa ano yan, sa cornisa. So 6,400 yung 10 bag na tagpa 5 kilos. Okay. So yan lang naman yung pinunta natin dito sa Dagupan. Kasi ayan, malayo-layo kasi yung pinagbibilan natin, Tarlac pa ako, tapos Dagupan yung materyales. So dinadamihan ko na yung binibili ko para hindi sayang yung biyahe. Okay. Okay, daan muna tayo rito sa Sinanglawan. So lagi kami bibili rito pag napapadaan. Laging kumakain dito mga boss. Sinanglaw. Tara. Ayun o. Sinanglaw. Yes. Sinanglaw. Ilan ba tayo? 4. Tara. Ano yung rice natin? Okay. Tapos lagyan natin ng ano? May sibuyas oh. Sili. Sarap. May kapis yung dalawa. Okay, tara na mga boss. So dito lang ito sa Kalasyaw, tapat ng gasolinahan. Ayun o, ginagawang gasolinahan. Ayan o, sa gilid lang siya ng daan. So Dagupan dito, tapos dito Kalasyaw, sa may bayan ng Kalasyaw. Okay, tara na mga boss. Okay, dito na tayo sa bahay mga boss. So magbaba lang tayo ng mga gamit. Ayos. So sa Lunes wala pa silang gagawin kasi hindi ko pa natapos yung drawing sa Kamiling project, yung susunod na project natin. Tapos dun sa Bani, so naghanap ako ng sasakyan para pag yung magdi-deliver ng materialis doon. So medyo malayo kasi mga boss, kaya hanap tayo ng sasakyan para may magdi-deliver ng materialis.
So sa Lunes, dito muna sila sa farm habang inaasikaso ko yung mga susunod na project. Okay, tingnan natin kung makapunta pa tayo sa bukid. Okay, punta tayo mga boss sa farm. Okay, dito na tayo mga boss. So andito yung ibang kasama natin sa trabaho. So andito sila. Kaninang umaga pa sila rito. So tignan natin yung fish pan kung nakargan din ng tubig. Ayun, oh. Ang ganda na ng ano ah, ng kubo-kubo ah. Saan sila? Doon sa abot-abot. Ang ginagawa doon? Papaganong. Ano, okay na? Patayin ng patay. Hintayin doon. Tingnan natin. Pwede nang tumira. Nahirapan? Kunti lang na idagdag daw mga boss. Nakikita nga ano. Pero nakita yung mga isda. Ha? Dito. Patay, may isa kayo dati. Nung patay, nagadoit ka nila. Ito, nagkapudya, kinasusupan na. Kapanjay lang, nagdiretso yan. Ano, hindi umandar? Papaandaran ka kaya, Kamusta? Ha? Dapat adyo flexible na stick ko. Narirot kami na ito. Pangsupsop. Natiwon. Nasa pang kabilit ka na. Hindi kasi tinig ako. So, may turong-turong mi ka. Ayun, hindi madinibagan ni tatay eh. Hindi sinabi ni tatay. Nahirapan to ano, sumusop ng tubig. Oo, nata. Ba't kita ata? Ano, naubos na yan? Ubus na. Pati yung kinaharas mo. Kaya, ito yung kape yun, oh. Lalim mo mga boss. Tignan natin. Oh, lalim. Yan yung ano niya. Lalim niya. May nakita kang isda rito? Ha? Nasusok. Pero malaki wala. Wala na. Tignan natin mga boss. Tignan natin kung may tubig. Meron na? Okay. Nahirapan. So kailan ito ano? Lagyan pa ng kwan. Ay, hukayan pa.
para mas marami siyang mapundong tubig. Yun. Okay. Okay, so wala pa rin ako makitang isda. Lalo na yung ano, yung black tilapia, ano, meron akong nakikita pa isa-isa. Tapos yung red tilapia, wala akong makita na tilapia na red. Tapos sabi ni tatay kanina, so may nagsabi sa amin dito, yung kapitbahay namin dito, may nakita daw sila nagkukuryente, dumaan daw rito. So lagi daw na may dumadaan. Tapos nakita ni tatay kanina, nandun nagkukuryente daw ng palaka. So ewan ko lang kung palaka talaga yung ano, kinukuryente niya. Tapos sabi naman ni Uncle Eddie, kasi naging malabo yung tubig dito, ditong banda, tsaka dyan, sabi ni Uncle Eddie, may pumunta daw dito. Ibig sabihin may lumusong daw dyan, kaya lumabo yung tubig. Kaya siguro nung last na pumunta kami rito, malabo yung tubig nun, may lumusong dito sa pispan namin. Siguro may kumuha ng isda. So hindi naman natin na-chechempohan kung mayroon nga talaga. So ayan, baka siya na nung nakakuha, kung mayroon man lumusong dito, baka siya na yung nakakuha ng mga nilagay nating isda. Meron ng malalaki dito nun na isda na nakikita namin. Tapos maraming red tilapia. Ngayon wala akong nakikita ng red tilapia. Ewan ko lang kung nasa ilalim sila. So malalaman lang natin yan pag harvestin na. So yung tubig, medyo alanganin yung tubig natin. So kulang yung tubig doon sa pispan, doon sa ilog. So konti na lang yun. So kailangan talaga may deep well din. So papaayos ko ulit yung deep well natin para may pagkukuhanan tayong ng tubig. Buti doon unlimited pag nakakuha, pag napaayos natin yung poso doon. Merenda nga tayo. Naubos ano to, ay pinapaitan pa, pinapaitan yung nandun. Tapos ito mani sinangag na mani. Ang kubo-kubo. Yes. Okay. So yan, tapos na. Sa Lunes ulit mga boss. So uwi na rin tayo. So muna na tayong umuwi. So dadalag sila tatay kasama yung mga tropa. Okay. So hanggang dito muna yung video natin mga boss. So maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa ating channel. Ingat po kayo lagi mga boss. God bless.